subscribe to my channel. And also press this bell icon. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Erin, huli na kita. Mabuhat natin ito. Di ba ninimintan mo ko? Ay latim pagparigo. Ay mabuhat natin irok. Toy! Ano? Upain tak inog. Parang drain. Palug ka. May danaton anyaw. Oo, Irene. Siksi! Coca-Cola body! Basta. Akot mong way bad to. Sagot largo. Gusto ko pala pag-chat. Masing ako, hi. Ano parang ngaran to? Irene? Irene? Basta. Isigaw ko lang ka, Irene. Hi, Irene. Kahit di pa tayo nagkikita. Namimiss na kita. Tara. Dali, tara. She is so Glorious. Bobo. Maganda yun. Glorious. Akong karuyag nga babayi. Ito nga sugad dito na iya. Bisan lagi ta mga hagbobo. Pero iton babae nga aton mararuyagan. Diri hubya. Maara magsilhig. Ikaw, ano matim karuyag? Hindi sa ladiring mahusay. Basta babayi. Kuan la masipag lahiya kuan trabaho. Ikaw, Siyempre! Ito'n maraman mo kasing plato. Ngayon magtirok itugasan. Siyalo! Kita akong daman. Basta maaram na tanang gawain. Pagsilhig. Okay na ta akon. Lah! Kikinalo ha akon. Ako'y kita na akon. Nanagan na ako. Napupuliha akon. Tatagap. Sigurado ka, hahingan ako. Sige daw. Anay pari. Akon mangudada. Napupul kaya akon nakita. Diri. Pero sige daw, daraon na. Daw. Irene, pwede mong uyab. Sure, anytime. Pero ninala makaregula ako. Anila ha, maihila ko ha. Sige ka mo. Ay pag-iya ah. Mabalik ako dayon. Sige. Ay, mo dyan. Ato na ihi. Pero sagot na ako. balitaw. Yes! Sagot na ako. Ano man? Pero nag-kiss kami. Wow! Gums to gums. Wow! Pero, mabawalat ba? Kaya ni Sugala tiya. Igubang ko tiya kay marami akong kumapatan. Silig, manilhig, ayan usa pa, masipag pahiya. Ada na hiya na tanan. Irene, ako dyan. Dyan regala. Adi na akong bukad. Pwede ka manguyab. Sige. Pero kung asawa liwat, pwede. Kuya, let up my offer. Ah, Irene! Ay, let me explain. Anong ginawa mo? Sinayang mo yung pagmamahal ko. Natoy, let me explain. Natoy! Irene! Natoy!
Atoy! Irene! Irene! Butoy! Butoy! Butoy? Yun na butoy? Atoy! Nahihirapan na akong bumangon. Natoy! Natoy! Natatakot na ako. Irene! Huwag ka matakot. Nandito si Natoy sa harapan mo na mahal ka. Doon nagtatapos ang kwento ni Irene at Natoy. Anong kailangan kong gawin?